Puntahan na natin, nagparamdam na po. Ito na nga dahil nag-uusapan pa rin po natin ang Climate Change Consciousness Week 2017. Different meetings and forums po ang nagaganap dyan sa Sofitel. Bibigyan tayo ng update ni Jules Gian. Good morning, Jules. Alright, isang bagong umaga sa inyo dyan sa studio at syempre sa lahat ng ating mga viewers. Na live po tayo ngayong umaga dito sa isang hotel sa lungsod ng Pasay para po sa gaganapin na #NowASEAN Summit dito nga po sa lungsod ng Pasay. Kasabay po ito ng Climate Change Consciousness Week na gaganapin mula November 19 to 25. Ito po ay ayon sa Presidential Proclamation number 1667. Kung babalikan din po natin, ang National Day for Youth in Climate Action ay ginaganap po tuwing November 25. So bukas naman po magaganap yan. Ayon po ito sa Presidential Proclamation 1660. Ito pong Now ASEAN ay inorganisa ng National Youth Commission, ng Yes Pinoy at ng Climate Change Commission. Kung babalikan din po natin, dati po kilala na #NowPH. Pero ngayong taon po, gaganapin na po ito bilang #NowASEAN. Bakit po? Dahil nga po kasabay ito ng ating pagdiriwang ng 50th anniversary ng ASEAN. Kaya po aasahan natin na dadaluhan ito ng iba't ibang mga youth leaders mula sa ASEAN para nga po makaisa dito sa ating summit. Mamaya po sa pagbabalik natin dito sa lungsod ng Pasay ay makakapanayam natin ang ilan sa mga organizers ng #NowASEAN para malaman natin kung ano nga ba ang magiging main output ng #NowASEAN. Yan muna ang latest updates mula dito sa lungsod ng Pasay. Back to studio. Thank you so much, Jules. Mamaya babalikan natin si Jules para malaman yung mga nangyayari dyan sa may Sofitel and updates. Ngayon naman puntahan natin si Jules Gian for more updates live sa Sofitel. Alright, thank you so much Diane Medina, and of course, good morning ulit sa lahat ng mga viewers natin. Live na live pa rin tayo dito sa lungsod ng Pasay para sa gaganapin na #NowASEAN mamaya dito sa lungsod ng Pasay. Pero mamaya pag-uusapan natin yan sa pagbabalik ng Bagong Pilipinas. Alright, nandito pa rin tayo sa lungsod ng Pasay at pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba mga magaganap sa #NowASEAN Conference. Kaya naman kasama natin mula sa National Youth Commission, walang iba kundi si Commissioner Paul Pangilinan. Good morning. Good morning, Jules. Okay, so #NowASEAN, ano ba ang pinakahangarin nyo, main objectives nitong conference na to? Actually, the #NowASEAN kasi before we have this #NowPH noong 2015. So gusto natin na gayahin or sundin ng mga ASEAN member states natin ang initiative ng Philippines na ang #NowPH gawin nating #NowASEAN. Okay. So syempre yung pinakahangarin natin dito, kasabay kasi ito ng Climate Change Consciousness Week dito sa Pilipinas. So we're talking about climate change. Napaka-technical kasi niya pagdating sa mga kabataan. Pero ngayon involve yung youth dito. So sa tingin nyo, bilang commissioner ng NYC, ano ba yung potential ng mga kabataan para may maimbag, para mabawasan yung epekto ng climate change? Actually, malaking role ng mga kabataan natin. No? Number one, sila yung may pinakamalaking population and sila yung may energy to influence other people para at least to initiate things na para makombat yung climate change. Okay, so dito po sa ating conference, meron po tayong mga dadalo ng mga participants coming from different nations of the ASEAN. So ano ba yung mga activities na gagawin nila for ilang days dito sa Pasay? For the next 2 days, we are expecting to undergo workshops. Dito magkakaroon tayo ng joint statement wherein the delegates will be crafting a joint statement kung saan they will commit to support the objective of having a ASEAN Day for Youth in Climate Action and also a Southeast Asian Youth in Climate Action Network. Okay. So pagdating kasi dito sa Southeast Asia di ba? Sobrang affected po ang Pilipinas kasi tayo yung unang binibisita ng mga typhoon. So sa tingin nyo, bilang mga Pilipino, lalo na yung mga delegates natin from the Philippines mamaya, ano yung mga best practices na pwede nating ma-share o maibahagi doon sa mga kapwa nilang ASEAN participants mamaya? So, siyempre tayo dito sa Philippines, alam naman natin na lagi may typhoons, lagi may mga disasters. One of the best practices siguro is yung pagiging alert natin sa mga ganitong bagay na kung saan talagang napakasanay na natin sa mga ganitong pagkakataon. Okay, kanina po nabanggit natin na one of the commemorative events po ng ASEAN anniversary, itong #NowASEAN. So ano po ba yung magiging kabuuang ambag nitong summit na to, nitong conference na to sa ASEAN?
Actually, hindi lang siya part ng commemorative, no? It's also part of the celebration of the National Day for Youth and Climate Action, because every November 25, we're celebrating the National Day for Youth and Climate Action here in the Philippines. And also, yung magiging outcome documents ito, we can level it up sa mga ating mga leaders sa maybe next year sa summit, it will be one of the outcome documents also. Okay. So since pinag-uusapan na natin Compol, no, yung outcomes mismo, nabanggit nyo kanina dito na merong joint statement na gagawin yung mga participants natin. So paano po ba natin, ano po yung efforts na gagawin ng organizers, especially ng National Youth Commission, para syempre mag-go beyond the statement and mag-translate into actions itong official statement na mapoproduce dito sa conference? Of course, unang-una gusto nating i-propose na magkaroon ng ASEAN Day for Youth and Climate Action, na kung saan it will be a celebration of all climate action initiatives, hindi lang sa Philippines, kundi sa iba't ibang ASEAN member states. And also, we want to have the SAICAN, or the Southeast Asian Youth and Climate Action Network, wherein this will be composed of youth organizations, youth groups, na kung saan itong mga youth organization and youth groups ito, sila yung mag-i-initiate naman sa kanilang mga bansa ng mga youth and climate action initiatives. Okay. So this is the first time na gagawin natin siyang #NowASEAN. In the coming years, ano na yung na-envision nyo dito sa initiative ng Pilipinas? Kasi lumalabas na tayo ng bansa so meron pa ba tayong mga plans to expand the initiative? Yes, actually, tinitignan namin next year to have it worldwide, to level it up to the Conference of Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change. Siguro yan yung aabangan natin sa mga susunod na taon. As a public servant dito sa Pilipinas, ano ba yung pulso mo pagdating sa iba't ibang mga fellow public servants mo kapag merong sinasabi mga kabataan? Pinapakinggan ba talaga nila yung sinasabi ng mga kabataan? Oo naman, like kagaya ngayong taon sa ating ASEAN 50th anniversary or dito sa ating bansa, marami tayong outcome documents na naiambag sa ating celebration ng ASEAN dito. Okay, so as we end, Compol, bigay ka naman ng mensahe sa lahat ng mga kabataan natin, syempre, na makiisa dito sa hangarin natin na mabawasan yung epekto ng climate change. Siguro ang message ko lang, it's about time na talagang tayong mga kabataan ay umaksyon para sa climate change, and we are here to combat climate change. Kaya sana magsama-sama po tayo. Alright, Compol, maraming salamat sa iyong panahon. Sana maging matagumpay itong #NowASEAN Conference na magaganap dito mamaya sa lungsod ng Pasay. Muli nakapanayam natin ang Commissioner ng National Youth Commission, walang iba kundi si Commissioner Paul Pangilinan. Thank you so much, sir.